Please tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause So far, ito na yung... Wash your feet, Baba. Okay. This is a decoration. What? Okay, ayan. Kain. What flavor you have, Kuya? Lemon. Lemon. This is the new one. This is the spider. The spider one. That splits, right? Yeah. Ooh. Yes, Zach. We know, Zach. Holly's got the raspberry. What you got, Baba? Let me see, Baba. It's not raspberry. It's not Let me raspberry. see. What is it? It's strawberry. Strawberry? No, it's not strawberry. Wow. It's what's the name? Remember that drink on the way back from Mini Pop Pop? Black currant? No. Yes. Raspberry. Oh, look. Oh. Sige. And masarap to. Itong tropical breakfast juice. Nothing but tropical. Masarap siya. I didn't look it yet. Banana, mango, passion fruit, and more. Sarap. Ilang stars? Walang nakalagay eh. Mom, Yes? cream and soda Holly has. Cream and soda. Okay. That's what I was trying to Yeah. say. Para siyang yung soft drinks. After this. Huh? Baba, sit down here so Kuya can sit there. Go to your chair. Come on. Dude, that nearly. Oh, sige na guys. Tapusin ko muna to habang nagdi-research yung mga bata. That nearly got stuck to my tongue. No. Hi guys! Today is Tuesday, May 4 and nakabihis na pala ako kasi maya-maya pipikapin ko si Holly mga 3:15. Yung oras is 2:45 na and kanina hindi ako nag-vlog kasi sobrang busy namin ni Jan. Maaga nagising si Jan, pumunta siya sa farm tapos bumalik siya, tinulungan niya ako sa mga bata. Siya yung nagatid kay Holly habang ako ay naglinis ng mga pinagkainan nila and nag-edit din ako. Then later on, tumawag ulit si Jan sa akin after niya mahatid si Holly kasi nagpatulong siya sa akin sa boat. Hindi ako pumunta sa boat, may hinatid lang ako sa kanya kasi nililinis niya yung boat kasi sobrang dumi raw ng boat. Kasi diba, kararating lang ni Jan, hindi niya nabisita yung boat mga 2 weeks. So, ang dami raw na tay. And alam niyo ba ngayon, mag-isa na lang si Jan na nag-work sa boat kasi nag-quit na yung crew namin kasi meron na siyang ibang gagawin. And kung maalala niyo si Jan, nag-work siya sa Robe kasi yung friend niya yun ay taga rito rin pero nag-fish siya sa Robe and nag-quit din yung kanyang crew which is kapatid ng crew namin. So silang dalawa nag-quit na kasi meron na silang ibang gagawin. Nagpaalam naman silang maayos kasi yung kaibigan ni Jan hindi pa tapos mag-fishing, hindi niya pa tapos makukuha yung quota. So mahirap maghanap ng crew kasi dapat alam yung trabaho. So si Jan wala naman siyang ginagawa so far, wala pa siyang ginagawa. So sabi ni Jan, sige, tulungan kita. So, si Jan, yun nga. Kaya napunta si Jan sa kasi tinulungan niya yung friend niya. Tapos, ngayon, balik na si Jan kasi may gagawin dito si Jan. Kasi, hindi ko alam kung nabanggit ko na sa inyo na after ng fishing ni Jan, meron pa kami isang business, which is yung charter. Yung charter, guys, ay nagdadala si Jan ng mga tao na gustong mag-fishing, like tuna fishing, o kaya kung anong isda na pwedeng i-catch for this season. So, yun yung gagawin naman ni Jan. And meron din si Jan na gagawin na tuna competition. So, sumali ata siya. Alam ko sumali siya. So, yeah, magiging busy si Jan sa fishing ulit and sa farm. So, nabagit ko sa inyo na i-haul ko tong mga nabili ko sa Robe. So, eto, unahin ko na to. Eto yung nabili ko sa holiday. Ano siya, yung parang basket. Anong tawag niya dito? Ganito lang siya, guys. So, parang banig. Kung sa Bicol ang tawag. Parang siyang banig. So, eto yung isa. And eto yung wood. Ito, nagustuhan ko to kasi pwede siyang lagyan ng yung condiments or anything na panagluluto ka. So, bumili ako nitong dalawa. $10 yung isa. Ito, magkano ba to? $11, $10.95. So, yan yung nabili ko. And most na makikita nyo dito ay mga plants. Ito, succulent daw to ang tawag. Ito, bigay to sa akin ni Gretel. Thanks, Gret. Kung nanonood ka, thank you. So, binigyan niya ako nito kasi marami siya nito sa garden.
So, nilagyan lang namin tong tubig, tapos linagay dito sa lalagyan sa container. Sa kanya yun, ibabalik ko yan. And eto naman, maraming klase ang succulent. Tama ba yun? Basta maraming klase sila. So, eto, galing din ulit ito kay Brett. So, binigay niya to sa akin kasi ang dami niya. And, eto pa, ayan, binigay niya sa akin. So, ilagay ko lang daw to sa paso, tapos tutubo lang daw sila. Tapos, meron pa, wait lang, kunin ko lang ha. So, eto yung isa na nabili ko. Nag-vlog ako doon. Eto yung Philodendron Silver Word. Eto siya, hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce yan guys. So, yan yung plant. And, magkaiba yung presyo ng plant, tsaka eto yung lalagyan niya. So, basta nagastos ko doon sa flower shop na yun, 200 plus. Kasi yung mga lalagyan ay mahal. Eto, nabili ko rin ko doon. Succulent din to guys. Iba lang din yung kanyang itsura. Oh, ayaw ko siya magpasok na. So, eto siya. Oh, diba? Magiging plantita na rin tayo. Ayan. Eto yung mga pinili ko kasi hindi sila mahirap alagaan. Yun ang sabi. Hindi ko alam. Pero sana talaga hindi sila mamatay. So, yan. Tapos, iba rin yung presyo ng eto ba, yung paso. Iba rin yung presyo niya and iba rin yung presyo nito. And meron pa akong binili. Eto naman, wait lang. Yan, iba rin yung presyo nito. Ito yung dry na flowers. Tapos yung vase, ayan. So, magkaiba rin yung mga presyo niya. Kaya, ang nagastos ko, mahal ng plants dito ha. Tsaka mahal din kasi yung mga lalagyan, kaya napamahal tayo. So, 200 plus yung nagastos ko dun sa flower shop na yon. And, eto, sobrang ganda nito. Bumili ako nito sa, alam niyo yung favorite kong shop, yung Lima & Co. Bumili ako ng mga ganito, $2 ata ang isa. Hindi ko sure pero alam ko mahal siya. Yung isang ganito, $2, and nakita nyo sa vlog, naglalakad lang kami, and nakita to ni Sak. So, eto, ayan, ang dami ko. Ang tawag daw dito ay Pussy Willow. So, yun ang tawag niya. So, gusto ko siya kasi, aside sa libre na, kasi pinitas lang natin to dun sa mga nadadaanan namin nung nag-walking kami. Kaya, ang dami. So, ilalagay ko lang siya sa vase na malaki. Tapos, ganyan lang. Tapos, tada! Hindi ko pa alam kung saan ko siya ilalagay. Siguro, kukunin ko yung, di ba nakita niyo doon sa my fireplace, meron kaming lalagyan ng wine. Ibabalik ko na siya dito kasi dito naman talaga siya nakalagay noon nung wala pa akong anak. Nung nagkaroon akong anak, si Kuya TJ, dumating si Sak and si Holly. Nung kay Kuya palang minove na namin siya doon kasi malaki yung high chair nila. So, dito ko linagay yung high chair sa kantong eto, dito sa side natin hindi makita. Basta dyan. So, ngayon, ibabalik ko na siya dyan. And, tingnan natin kung anong mangyayari. Basta, ayusin ko to. And, yung sa Target, siguro mamaya ko i-haul sa inyo kasi pipikapin ko si Holly 3 o'clock na. So, and, eto pa pala. Eto na, binigay to sa akin ni Nana, yung kapitbahay ni Gret. Kasi, nakita niya, binigyan ako ni Gret na, eto ba? Hindi ko alam kung ano ang pangalan nito, guys. Ayan. Flowers lang siya. And sabi niya sa akin, matagal daw yung buhay nito. Lagyan ko lang daw ng tubig. Tapos ilagay ko sa vase. And, yeah, ilagay sa table. So, yeah. Ilagay ko siya dito sa dining. And yun nga, si Nana na-meet ko. And binigyan niya rin ako nito. Then, meron pa ako ditong succulent na nasa vase. Ayun. Iba-iba naman siya. Dalawang klase siya. So, yan guys, yung aking mga nabili at naku. Eto pa pala! Sobrang sarap nito. Ito yung chocolate ni Mahalia Coffee. Siya yung gumagawa talaga nito. Na-meet ko to. Hindi ko lang siya na-vlog kasi nahiya ako. Pero, yeah, nagchika-chika kami. At saka si Gretel kasi writer siya. So, marami na siyang naisulat about sa kanya. So, yeah, eto, binili namin kasi gustong-gusto ng mga bata to. And, binilhan ko sila ng cup. Kasi, si Kuya, alam niyo ba, di ba nabanggit ko naman sa inyo, nakadalawa si Kuya. And etong cup, meron siyang, ayan.
Ayan, so tig-iisa sila. May nakalagay dyan na Mahalia Coffee, $12.95. Etong set na to. So, tatlo nito kasi tig-iisa sila. And sabi nila, after maubos yung Milo, eto na yung isi-serve ko sa kanila every morning. So, yan yung kanilang magiging hot drink every morning. So, yan. Tatlo siya. So, yan. So, ngayon, ang gagawin ko ay, siguro mamaya ko na ito ayusin kasi pipick upin ko na si Holly. Malapit lang naman yung school niya. So, ayan. Tatlo siya, guys. So, yeah. And, binigyan ko rin ito si Gret as a gift kasi sobrang bait ng taong yun. As in, tapos doon kami nakatali sa kanya, tapos nilibot niya ako sa robe. So, yeah, binigyan ko siya nitong isa. So, yan na yung ating mga napili at na kuhang libre sa robe. So, ngayon punta na tayo sa school ni Holly. Ang gagamitin ko na ay etong camera kasi mabigat yung camera yan, hindi yung panglabas. Pang bahay lang siya. So,